Siguro ikaw ay makain na esposa. Magkabay ka sa Guys, dito po ako sa kasalan. Ayan, nag-attend po ako ng kasalan dito sa St. John de Paris Parish. Siri ay kalawat, siri Kristo na nawag sa iyong simbahan. Pagkidamayan mo siya sa padang na pagkatapot sa Diyos. At pagandaan pa sa iyo, kasi sa iyo ang Espiritu. Pagkukuha, dito po ninyo ang sa iyo ang Diyos. Bendicionin ko po kay Diyos sa Rosi, kay Siriyang Katarapan. Amen. Magdalay ko kumawa sa Elisay, sinipotok na pagkaminawatan. Amen. Pag kumawa sa inyo mga aki, kasi ng pagkaon, kasi ng kapasita, kapag sa loob ko yung isokot. Amen. Ang kadalingawan ni Kristo, magdalay ko sa inyong puso, kasi sa inyong karong. Amen. Makadapat ko kumawa sa inyong naipo, kasi mapasita ang bendisyon at pagkakin ka sa mga nairakon. Amen. Bendicionin ko mo sa inyong mga ipo, dahil pagkulasa ang mga kalita, ay malugot kong malagalag sa mga pagayang tinawan, kundi hanapon at kahimanan, natagaman sa iyo sa langit. Amen. Iwagas ako sa iyo pagkakaroon marahay na pagkakukay, kasi katapos malisay na paglikod sa iyo kanya hindi sila, tanong na ito mo sa kanya hindi katapusan sa langit. Amen. Bendicionin ko mo kay Diyos ang kakapan, Ama, Anak, Sino ng Espiritu Santo. Amen. Nakapo sa kagalingan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Palagpakan po niya ito ang parang kasal. At sa po, kita mo picture, umangko sa altar. Studio po.